guys. Nagkatuwaan na. Yan na yung tsuhin ko. Yung tsuhin ko. Naghihimas na ng tiyan. Yan na si Durong Kaloy. Hinahamon niya. Hinahamon na si Nono Arvin. Yung tsuhin ko. Hinahamon. Yan, may sumasaya na sila. Tingnan nyo guys. Ay, lasing na. Tumatayo na yung tsuhin ko guys. Tingnan nyo yung chan niya guys. Tingnan nyo yung chan. Yung chan ng tsuhin ko guys. Puno ng beer yung chan niya guys. Dogi. Yan na guys, tumatayo na yung tsuhin ko. Sasayaw na yan. Ayan na guys, sumasayaw na guys. Andiyan na! Darating na! Libro sa Cascalis na! Ayan na guys, sumasayaw na sila guys. Nagkatuwaan na guys. Wala pa diyan si Boy Bisaya guys ha. Hindi pa sumali si Boy Bisaya. Kaya tao.